para lang naman itong video na to sa kaalaman at baka makarating din sa management ng North Luzon Expressway. Tignan natin no kung gaano ka katigas. So ganoon mga ka-SP, pag nakakita kayo ng informative sign at nangangapa kayo sa kalye, yan ang hanapin nyo at yan ang susundin nyo, hindi kayo maliligaw. Ano po? Oo. Ngayon lang kayo dadaan, so naligaw kayo. Oo, yun nga po eh. Saan po ako dadaan dyan? Saan ka pa pupunta? Papunta nga po ang Camarin, naligaw ako eh. Camarin, okay. So dapat merong nabaliches. Oo, sa taas ka. Dadaan po, bobo pa. Yes, good afternoon mga ka-SP. At tayo ngayon ay pupunta sa RSA Motors dyan sa Libis, Quezon City. At ako'y bibili ng battery ng aking remote. Ayan o, nakalagay o, remote key battery weak. So, kailangan natin palitan. Pero syempre, magmumotor na tayo para matesting natin kung okay nga, no? Okay? So, samahan nyo ako mga ka-SP. At babiyahe tayo ngayon papunta ron. Pero syempre, pagka tayo bumabiyahe, alam nyo naman, at alam ko rin na nag-expect kayo na meron na naman kayong matututunan sa akin. Ayan, so samahan nyo ako sa biyahe papuntang Libis. Okay, ano ngayon ang content natin? Instead na dumaan tayo sa Mindanao Avenue, North Avenue or going Katipunan, mag-e-NLEX muna tayo. Kasi ang dami kong nakikita mga ka-SP oh, sa social media na mga naliligaw na rider papuntang expressway. So ano ba ang technique para hindi kayo maligaw sa mga pupuntahan nyo? Or yan, tulad nyan na pupunta tayo ng expressway para ituro ko sa inyo kung paano ang gagawin nyo para hindi kayo pumasok ng expressway tulad ng mga gantong motorsiklo na mga below 400cc. Samahan nyo ako, tara! Alright, laging paalala, straight solid line, bawal umovertake. Okay, ito ngayon ang problema, medyo mag-iisip-isip tayo. Nawala ang center line or broken line sa gitna, pero merong bike lane. So, syempre, kita nyo, tulad nyo, no? Nawawala na sila. So, nasasakop ang kabilang lane. Alright. Yes, so nandito na tayo ngayon sa Mindanao Avenue at approaching na tayo ng North Luzon Expressway. So itong vlog natin na to, eh, hindi lang po ito para sa mga rider na below 400cc. So marami rin kasi tayo mga followers dito na mga nanonood, then mga taga-probinsya sila, no? At minsan nababasa ko yung mga comment nila na hindi nga nila kabisado. So ito, malaking tulong na rin sa inyo to kung hindi nyo kabisado itong lugar ng Smart Connect or Mindanao Avenue. Tagusan po ito ng North Luzon Expressway. Okay, so anong technique? Number one, or ito ang kaisa-isahang technique para hindi ka maligaw at makapasok ka ng expressway. Babasahin nyo mga ka-SP, lalo na dyan sa mga rider na naliligaw, babasahin nyo ang informative signs. Yan ang tinatawag na informative signs. Service road, NLEX, NLEX, no? So, pag nakita nyo na itong position na ito, ibig sabihin, ito yung daan na papuntang NLEX. So, kung hindi ka naman mag-NLEX, dapat nandito ka sa kanan. Okay? So, ayan na. Pakaliwa na tayo ng NLEX. Okay? So, nag-warning siya. Hindi na may ibig sabihin ng warning is stop na, no? Oh, eto. Dito pala mag-iisip na tayo at magbabasa-basa tayo. Nakita nyo may class 1. So sabihin nyan, approaching na kayo talaga ng toll gate at napakalapit nyo na sa toll gate. So dapat kung ikaw naliligaw, eto may pagkakataon ka pang gumilid. Kung kesa naman makapasok ka pa dyan sa toll gate, at least dito may pagkakataon ka makabalik. So anong gagawin mo dyan? Lakarin mo na lang, itulak mo na lang para hindi ka makadisgrasya o hindi ka madisgrasya.
kung ikaw ay isang rider na nakapasok dito sa expressway. Yan. So, ganun lang kadali, mga kapwa rider ko na naliligaw, lalo na yata yung mga nagdi-deliver yun eh. Yung mga nakikita ko sa Facebook na nakakapasok ng NLEX or sa expressway na hindi nga pupwede kasi dapat 400cc pataas ang motor na pinapayagan dito sa expressway. So eto, panoorin nyo, ganun din sa mga four wheels naman na naliligaw din. Kasi pag lalo ka kung four wheels ka rito ay nakapasok ka na, wala na talagang dire-diretso ka na rito. So again, ang technique po ay magbabasa tayo ng mga informative signs. Yes, tatlo lang naman ang traffic signs sa atin: informative signs, warning signs, and regulatory sign. Yan. So again, transition line, bawal tayo magpalit ng lane, sila rin bawal. Straight solid line, bawal pa rin po tayo magpalit, no? Dito tayo magpapalitan sa broken lines. Yan. Again, so ito, dapat kung alanganin kayo sa isang lugar, huwag kayong rarat-rat, no? So nakikita niyo yan, informative signs na naman. So paano ka maliligaw, no? Kahit na hindi kayo gumamit ng Waze, kasi minsan ang Waze nagloloko. So NLEX, right side, North Luzon Expressway, NLEX, Port of Manila, dito kayo dapat sa lane na to. Okay, kung kayo papuntang Balintawak, eto. Kung kayo papuntang Tarlac, dito kayo sa lane na to at dapat kayo pakanan. Yan, so informative signs, napakahalaga po yan. Yan, yung mga tinuturo ko ngayon, ang topic po natin is informative signs. Kung makikita nyo naman to, isa sa warning sign na yan, yan ang giveaway, no? So, magbibigayan po tayong dalawa ng kalsada or right of way. So, hindi pa pwedeng laging lahat tayo ay may karapatan sa kalsada. So, again, Port of Manila, derecho, North Luzon Expressway, southbound, dito po tayo. Again, ito naman po ay warning sign, giveaway. So, tayo ang magi-giveaway, ha? Kasi sa atin nakatapat yung warning sign at tayo kasi yung papasok. Yan. So meron kasi mga nag-enroll sa amin, sa aming Majesty Driving School. Oh, ito pa isang informative sign. Kung ikaw ay pa Mindanao Avenue, kanan. Kung ikaw ay pa Balintawak, derecho. Yan. So hindi tayo malilito sa informative sign. Napakalaking bagay po niyan, mga KSP. Ayan po, Skyway 2 kilometers, Balintawak 4 kilometers. Alright. So again, another informative signs. Ayan, kung makikita nyo, overtaking only, trucks and buses this way. Oh, so dito tayo sa kabila, hindi tayo pepesto dito sa pestuhan ng truck and buses. Alright. So ganoon, mga ka-SP, sana natututo tayo sa aking mga munting vlog. At ako'y talaga rin nagpapasalamat kasi pagka nakikita ko ng parang umpukan or personal kakwentuhan, talagang yung mga kakilala ko at mga followers na first time akong ma-meet, talagang sinasabi nila na napaka-informative ng ating vlog. At ako'y nagpapasalamat ko sa inyo at tinatangkilik nyo. At meron pa ngang isang reporter dyan na in-advisean ako nung nakita kami sa personal kasi nagpagawa siya sa akin ng sasakyan. Medyo masarap pakinggan na dun sa sinasabi niya na tungkol sa aking content at marami raw natututo. So Skyway 100 meter keep right. So meaning, in-advisean na kayo dyan na sumagad kanan na kayo pagka kayo ay nakita niyo yun kasi 100 meters na lang daw, aakit na kayo ng Skyway. Alright? So, saan ba ang Skyway ang akyatan? Ito, mga ka-SP, yan. So, yung mga taga-probinsya, taga-norte, napupunta ng south, tandaan nyo na yan, after ng Smart Connect or Mindanao Avenue, yan na po ang susunod, Skyway na po. Okay? So, bago tayo pumunta ng RSA Motors, dito ko muna kayo ipapasyal at para nga doon sa mga
followers natin na nasa probinsya. Ayan, ewan ko, sana malaking bagay po sa inyo itong ginagawa nating video na to. So, namiss ko magmotor, almost 2 months yata akong hindi nagmotor, kasi napakainit. Tapos after nung init naman, tagulan, pero ngayon medyo maganda panahon, medyo makulimlim. Kaya sabi ko nga, total bibili ako ng battery na itong motor natin. Tayo'y magbablog na rin. Okay? So, eto pa, tandaan no, yan pa yung mga informative sign. Manila, Manila Cuba Monumento. Okay, mga bases dyan. So, ganun mga ka-SP, pag nakakita kayo ng informative sign at nangangapa kayo sa kalye, yan ang hanapin nyo at yan ang susundin nyo, hindi kayo maliligaw. Alright? So, kung makikita nyo yan, sinasabihan na tayo, end of expressway. So, paglagpas dyan, hindi na tayo nasasakupan ng expressway or NLEX. Oh, another informative signs, kung tayo tatahak sa Bonifacio, kaliwa. Kung Cubao naman, kanan. Okay? So, ito, pinupwestuhan natin, Manila, Manila, Cubao. So, nasa tamang position tayo. Ayan, kung pupunta kayo ng Cubao, dito, sa pangalawang kanan, no? Kasi yung kanina, pababa naman yon, pababa ng Bonifacio. Ayan. So, sana, again, natututo kayo, no? Tayo po ngayon ay mag-U-turn, hahanap tayo ng U-turn. At para isa pa, kung diyan maraming naliligaw, mas marami pong naliligaw dito. Tandaan nyo mga KSP, papakita ko sa inyo. Lalo na yung mga pupunta ng Novaliches or Aquirino Highway, diyan po talaga naliligaw yung mga ibang rider or kahit mga four wheels, naliligaw po diyan. Kasi dati, ang daan diyan walang harang yung kanan. So ngayon, hinarangan na yan, pero matagal-tagal na rin may harang yan. Kaya magbibigyan ko kayo ng informasyon na para hindi kayo maligaw or mapunta sa expressway. Ayan. So ito, U-turn na tayo rito ha, mga KSP ha. Ang ipapakita ko naman sa inyo is yung northbound. Yan, pagpapunta kayo ng expressway ng northbound at papunta kayo ng Quirino Highway going Novaliches. Yan, sa Angandaan. Marami kayo makikita dito, baysa. Yan. So, muli, ang topic po natin ngayon ay informative sign. Yan naman po mga regulatory signs. Yan. Regulatory signs, yan po yung nagtatakda. Warning sign, nagbibigay ng babala. Informative sign, yan, nagbibigay ng kaalaman sa atin. Kaya again, huwag niyong babaliwalain ang informative signs. Kasi pag binaliwala niyo yan, mauubos ang inyong gasolina. Kayo po ay maliligaw, malayo-layo ang mararating ninyo pagka nakapasok na kayo dito sa North Luzon Expressway. Alright. Yan, medyo traffic lang. So eto mga KSP, alisto na kayo pagka nandito na kayo ha. Ayan, palatandaan, nasa kanan yung Ayala Mall, Cloverleaf. Oh, pagka nandito na, natatanaw nyo na yung Ayala Mall na yan, yung Cloverleaf na yan, ibig sabihin yan, alisto na kayo kung kayo ba talaga pupunta na expressway or pupunta ng Quirino Highway going to Novaliches. Oh, ayan, papuntang Baysa. Ayan. Okay, ayan, natatanaw ko na ang informative signs. Kung tayo raw ay papunta ng monumento, nasa kanan kayo dapat. So, paunahin natin muna itong truck kasi natatakpan. Ayan. So, monumento, North Luzon Expressway, Quirino Highway. Oh, so, dito naliligaw. Oh. Pagka kayo ay pupunta ng Novaliches, dito kayo sa kaliwa, Novaliches, Kiflip. Yan. So, yung mga below 400cc, kadalasan, yan. So, hindi kasi nagbabasa. So, napupunta rito. Pagka kayo napunta rito, wala na po kayong kakananan dito sa highway na ito. Dahil sarado po yan. Ayan, kung kayo dapat ay panubaliches, aakyat po kayo dyan. Saka kayo tatawid dyan sa flyover. Okay? So, maliwanag mga KSP,
yan po ang informative sign na dinideliver ko sa inyo at sana ay kayo po ay natuto. So again, paalala, ang expressway po, ang ina-accept lang nilang motorcycle ay 400cc pataas. Hindi po pwede ang 400cc pababa. Alright, so tuloy pa natin, meron lang akong paalala. Oh, so at meron akong ipapakita sa inyo yung tawag dito, yung buhangin. Ayaw lumabas sa bibig ko. So pakita natin. At ano ba ang purpose nito, mga buhangin na to? So balikan natin. Maraming nagsasabi na delikado, bakit ganyan ang itsura? Yan. So ano ba itong buhangin na to? Okay. So yan, nakalagay, walang preno, speed, stopping lane ahead. Okay, so ito, mag-hazard tayo. At ayan, so papakita ko sa inyo. Marami nag-comment na mali itong ginawa ng NLEX na ito. Bakit nga naman ganyan? At ito, mag-hazard na tayo, no? So para lang naman itong video na to sa kaalaman, at baka makarating din sa management ng North Luzon Expressway. Tignan natin, no, kung gaano ka katigas. Ano? Oh. Makala kasi ako eh. Ano po? Ngayon lang ako dadaan dito eh. Oh. Ngayon lang kayo dadaan, so naligaw kayo. Oh, yun nga po eh. Ilang cc ba to? 400. Oh, pasok naman to. Naka-rip ID naman ako. Okay. Saan po ako dadaan dyan? Saan ka ba pupunta? Papunta nga po akong Camarin, naligaw ako eh. Camarin, okay. So dapat merong nobaliches. Oo, sa taas ka. Okay, ganito gawin mo. Sakto, alam mo, nagbablog ako eh. Yan ang ngiti na topic ko. Sa Majesty Driving School ako eh. Majesty Driving School. Okay, di ba, tatakpan ko na lang yung mukha nyo kung ayaw yung pakita. Ayan, kung may RFID ka, may laman yan. RFID pasukin mo, huwag ka sa cash. Ay, nakalabas ka dyan. Unang-unang exit, yun yung Smart Connect, kumana na kayo. Okay po. Siguro mga 2 kilometro lang yan, malapit lang yan. Sa Magadchanang ka na, kumana na kayo. Okay po. Dire-diretso yun na yun. May stoplight kayo makikita sa dulo, kumanan uli kayo. Mindanao Avenue na yun. Actually, napabilis pa kayo dito. Ito po, easy trip. Magagamit ko po ba to? Ha? May easy trip, magagamit ko to? Lahat yan. Oh, ito, easy trip yan dito. Dito rin po yan sa RFID. Oo. Oh. Okay. Paano ko po gagamitin? Ah, okay. So, ganito, no. Meron yan tayong sticker dyan sa ano. Yan. Automatic na po yun. Automatic yan, oo. Sana may load, ha. Pag walang load dyan, hindi yan gagana. Mayroon po, ha. I-check ko lang yung load. Oo. Kung walang load dyan, ganito. I-ready mo yung pera mo, cash mo. Nag-accept yan ng ano, cash. Mayroon po, ha. Oo. Sinabi kasi sa akin yung ano eh. Actually po, inarkila ko lang to. Yung motor. Opo. May sabi sa akin, ito po yung load yan. Hmm. Sorry po ha, sir. Okay lang. Isa na po sa abala. Okay lang. Ayun po kasi, ayun po. Gusto mo ba makita ka sa video? O tatakpan ko? Okay lang po. Okay lang. Shoutout sa inyo. Shoutout po, bobo pa. Oh. Ah, meron ka. Okay lang yun. Marunong. Oh. Ito po, panor 586 po. Oh. Sa South 14 RFID. 14 pesos. Opo, sa south po yun, pero north daw po. O, 586, o yan, okay yan. Boss, ano po pangalan ng page nyo? Majesty Driving School. Majesty. Kaya, sandal ko lang. Follow. Okay, sige. Opo. Ah, okay. Sir, thank you. Sige. Salamat po. Okay, ingat kayo ha, God bless. Shoutout sa inyo mga sir. Ingat, ingat. Okay. So, eto mga ka-SC, balik tayo dito sa topic ko na to, no? Gaano nga pa katigas ito, no? Tingnan nga natin, ba? Alam mo, kung motorcycle kayo, rarampa nga kayo dito. Napakatigas. At kung kotse naman kayo, sasagasaan niya, mawala kayo ng preno, lilipad din kayo. So, ganun, delikado rin, no? Mamimili kayo. Babanggayin niyo yung kotse na pumipila sa toll gate or lilipad kayo. No, so kayo na mamili diyan. Sana wala naman tayong intensyon na masama sa management ng North Luzon Expressway. At
concern lang tayo, no, na bakit nagkaroon ng ganyang speed stopping lane. Eh kung lilipad din pala at delikado ang ating mga kapwa motorista. Okay, so tara na mga KSP. Ito paalala mga KSP ha. Advice ko lang sa inyo, kung nakikita nyo itong straight solid line na yan, gawin natin yung proper. Okay? So, hindi tayo pwedeng pumunta dyan. Ngayon, halimbawa, sige, wala nang problema. Minsan, ginagawa yan. Dire-direcho, sinasagasaan yan. Siguraduhin nyo lang, mga KSP, na walang aksidente or walang banggaan. Kasi pag nagkaroon ng banggaan, doon kayo imbestigahan yan. Doon malalaman kung sino ang tumawid. Bakit kayo nagkabanggaan dyan sa paglagpas ng North Luzon Expressway tollgate. Alright, so ayan, another informative signs and regulatory signs. So may paalala, maintain safe braking distance. Ano ba yung maintain safe braking distance? Etong distansya na to, paano pag pumreno yan? Paano nyo i-handle? Pagka kayo ay nakatutok, hindi kayo makakadiskarte niyan kung kakaliwa o kakanan, kundi sasalpok lang kayo. So dapat depende sa bilis ang distansya. Kung masyadong mabilis ang takbo sa expressway, dapat malayo ang distansya nyo sa harapan. Ayan. Pero kung traffic, syempre hindi naman pwedeng mga 7 kotse ang pagitan, mapag-iiwanan kayo. So ito, another informative signs. Ayan. So hindi kayo maliligaw kung nagbabasa-basa tayo. Ayan. So nakakatawa, no? Yun ang topic natin biglangan. Alam ko ba, minsan pagka nagbablog ako nasasakto na nagkakaroon ng mga talagang makatotohan ang kwento. O ito pa mabigat, no? Transition line. So bawal pong sinasagasaan yan, no? Kung tayo kakaliwa na, dapat siguraduhin yung lagpas na tayo dyan sa transition line na yan. Ito ang continuity line, dito po tayo kakaliwa. Right. Inform regulatory signs. 80 lang dapat ang takbo. So ayan, tuloy na tayo ngayon sa RSA Motors. Nandito na tayo sa BMW or RSA Motors, Quezon City. Ayan. Okay. Bibili lang ng battery. Oo. So pasok na tayo mga KSP. Ayan. Yan. Bibili lang ng battery ng remote, ma'am. Andiyan si Percy. Si Percy. Oo. O, sige na mga KSP at baka bawal mag ano rito. Dito ay tiyak ka na matututo. Majesty driving school. Palagi kang safe sa kada biyahe. Ang dami na magturo ng disiplina. Maging responsable sa manibela.